Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Yan, nagluto tayong pinakbet. Gimas in George. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O may kanyang kakabsat. Pinakbet. Po, gimas in tayo ng sabaw konti. Siling Iloko. Yan o. Oh, marunggay. Unang subo para sa inyo. Sausaw natin dito. Gimas in George. Ay na, Diyos ko po rode. Okra. Ang palaya. Hindi ko lang nakalimutan. May chicharon tayo rito. Yan. Chicharon. Oh, gimas eh. Malutong. Bagong-bago kakabsat. Suka. Kamote. Talong. Kamote. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. Nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. Minsan makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.